So, hi class and welcome back to our classroom. Ako po si Madam Salinel at isa po akong teacher na naka-base dito sa Philippines. So, this time, ang pag-uusapan naman natin ay additional feature ng Photopea na pwede talaga natin gamitin kung gusto natin mag-enhance pa ng ating images. Ilagay natin yung picture natin. Galing ito sa gallery ng Photopea. Okay, ito yun. So, mapapansin ninyo, hindi na natin kinailangan gumawa ng canvas tulad ng nakasanayan natin. And dumiretso na lang tayo sa paglalagay ng picture dito. At ito na yung magsisilbing canvas natin. So, ito yung background natin. First layer kasi diretso na yung picture. Okay, so duplicate muna natin ito. Okay, para mamaya makita natin yung before and after ng ating image. So dito tayo maglalagay ng edits dito sa ating layer 1. At ang tool na gagamitin natin ngayon ay ang Clone Tool. So ito siya. Okay, so pag tinapat natin yung cursor natin sa ating Clone Tool icon, yan, lalabas yung kanyang pangalan. So, click lang natin ito. Yan. Mapapansin natin yung cursor natin ay nagbago na yan. Naging circle na siya. Okay? So, ano bang nagagawa ng clone tool na to? So, from the name itself, clone tool, pwede niyang i-clone or kopyahin yung area ng picture na gagamitin natin para ma-duplicate siya. Okay? So, na-click na natin yung clone tool natin. Ito yung size ng clone tool natin, yung maliit na cursor natin dito. So, dito sa ating option bar, pwede natin siyang i-resize. Okay? Pwede rin natin palitan yung kanyang result dito. So, ang pinipili ko dito pag gumagamit ako ng clone tool ay ang ating smooth or soft mechanical. Ayan. And then, i-adjust ko yung ating size para makita natin, just for the sake of this video, para makita natin kung paano nangyayari yung clone tooling. Pero, yung size kasi nakadepende yan kung paano mo siya ilalagay dito sa iyong canvas. So, ayan. So, kita natin, nag-adjust na yung ating cursor. So, ayan. So, click lang natin muna ito. Ayan. And then, para makapag-umpisa tayo, i-clone natin tong area na to. Ayan. Kita natin, i-clone natin yung area na yan. Press natin yung Alt key dito sa ating keyboard. At yung cursor natin ay naging crossed symbol. And then, click lang natin yung area na i-clone natin. Just one click. And then, release the Alt key. And then, you will see yung cursor natin, ayan na, dala-dala na niya yung copy or yung clone ng area na nag-click tayo kanina. And then, lalagay natin dito. Slowly, gagawin natin, dahan-dahan, i-drag natin yung ating cursor. So, ingat tayo sa paglalagay ng ating cloned area kasi, ibig sabihin nun, makukopya niya lahat ng nakapaligid dun sa area na na-clone natin. So, okay? At pag inulit natin ito, ayan, pwede natin siyang iulit, ayan. So, parang nagdadagdag lang tayo ng item dito sa ating image. So, pwede natin ulitin yung pag-clone, press natin ulit yung Alt key, and then halimbawa, ito namang nasa corner yung ating kukopyahin. Click lang natin ito, and then, pwede natin i-drag. Ayan. Okay. So, pwede pa ulit. Okay. So, makikita natin na smooth mechanical yung pinili natin kasi yung edge ng ating copy or ng ating clone ay hindi masyado magiging halata. Kung ito kasing kinopy natin, yung hard mechanical key, for example, okay, so maglagay tayo ng ibang image. Okay. So, ito yung image natin. At kung gagamitan natin ng hard mechanical pixel dito, ayan,
So, sasadyain lang natin na hindi maayos yung pagkakapili. Ito yung pipiliin natin, no? Na yung stone. Magkokopya tayo dito. So, click lang natin yung clone tool. Okay? So, alt key tayo. Click natin yung stone dito. And then, makikita ninyo, halatang halata yung edge ng ating clone. Ayan. So, kitang-kita ninyo yung pagkakaduplicate niya, no? Now, kung gagamitin natin yung smooth mechanical naman, okay? So, alt key tayo, kopyahin natin yung stone, and then, ilagay natin dito, papansin ninyo, na hindi halata yung stone. So, ingat lang sa pag-duplicate. So, titingnan nyo rin yung kinokopya ninyo kung ano na yung lumalabas sa inyong duplicate. Okay? So, yan yung ating clone tool ng Photopea. Okay? So, ito yung gawa natin. Ayan, yung gawa natin. Okay? And ito yung original picture. Okay? And then, itong second image natin, hindi na natin na-duplicate kanina, pero more or less, ganun din naman yung kanyang result. Okay? Sana po ay nagustuhan ninyo at may natutunan kayo. Pwede niyo pong i-share ang video na to para mas marami pa tayong ma-inspire sa klase natin. At kung nagustuhan ninyo ang video natin ngayon, click nyo na ang like button at mag-subscribe na rin kayo para maging updated kayo sa mga susunod pa nating klase. Thank you very much for watching and always remember to be kind to one another. God bless.